Shoutout muna tayo kay X-Jan Sport, Jesly Zumil, Richmond Imson, and Vermi de la Piedra. Yeah, thank Hello you guys sa for inyo. watching. Thank you. But before we do this, Please subscribe to our channel. wow, pa? Galing ako naman ako. Kaya ko yan. Tayo mo. Wala eh. Isa pa. Try mo. Pinapainit siguro to. Okay, ganun mo. Wala, tingnan mo. Gagawin ko Ano pa, paano mo ginagawa yan? Kasi you need to feel the energy yung within. Karang super science tayo. Tapos i-concentrate mo sa kamay mo. Then, Sige nga. pag ganyan. Ako, saka lang. Okay. Tama na nga to. Wala eh. Wala talaga. Okay. Anyway. But what we have here is Sniper 150. That's the yung current model nila. Yes. Also called as Sniper King. MX King. What else? Okay. Yeah. Okay. Let's do first a walk around, specs, and discuss tayo ulit. Yep. Pagbalik. Alright. Back in the day, it was just a sniper, gone head to head with the Raider. But now, so far in the market, this is the underbone, not like any underbones. This is the underbone I'm attracted the most. Sporty look, wire tire. I'm talking about the rear, never mind the front. Unique modernized design from middle to rear. It's a 4-stroke, liquid cooled SOHC engine, 150cc with maximum power of 11.3 kilowatt at 8,500 RPM. The maximum torque of 13.8 Newton meter at 7,000 RPM. Damn. Fuel injected with 4.2 liters of tank capacity. I find it kulang, small, but it's okay. Kasi 35 kilometers per liter for city and 46 kilometers per liter on 60 kph average. Mahaba-haba yun. Both brakes are on disc with 245mm sa front and 203mm sa rear. So, ito ba? Is it? Who is the Underbone King? So, anong significant doon sa design na nag-catch ng attention mo?
For me, yung yung digital panel niya. Hello buddy. Tsaka Hello. ready to race. Ready to go. Ready to go. Parang ready to race. Ready to race. Diba? Ready to go. Parang ini-inspire ka na. Ini-motivate ka na to go. Motivate na. Diba? Let's go. Sa akin naman yung middle call niya. Dito ako impress sa Yamaha. Ang galing ng design nila. Detalyado. Diba? Eye-catching. Oo. Appealing yung kanyang mga detalye. Detalye yan. What else? What else? Yung floating rear fender niya. Oo nga. So may option ka na tanggalin para wala kang fender. Yeah. Tapos pwedeng may other designs pa. Aftermarket. Tapos yung malaki. Yung tire sa likod. Napakalapad. 120. I'm sure compensated na yun ng ating engine. Kasi 150cc yan. So, ano naman ang ayaw mo sa design? Okay, first of all, yung headlight. Nakatingin ako. Nasa ibabaw siya. Nasa ibabaw. Take ko old school to eh. Pero if we could remember, back in the day, merong nilabas na X1R. Oo. Saan yung headlight? Nandito sa gitna. Dito. Wala sa ibabaw, di ba? Wala sa manipula. Sana yun yung nilagay nila. Complete na si MX. Baka yung next evolution. Pwede. Tingnan natin. What else? Yung yung front tire. Oh! Kasi, Teka, alam ko. 70 by 90. 90. Sa likod ay 120 by 70. 70. Sobrang layo. 50 yung difference. Doon sa kapal ng gulong. Check natin doon sa rider natin. Sa rider. Tawagin Check natin sa rider kung anong experience niya having yung ganong specs ng tire. Okay. Call natin? Yeah. Tawagin natin. Oh! Yeah! Okay, so we have here yung mismong rider o yung may-ari nung sniper. So, kakamustahin namin yung ride natin kanina. Yung ride natin kanina. So, kamusta naman siya sa traffic? Traffic. Sa singitan. Sa singitan, medyo alangan pa. Kasi medyo ginagamay ko pa yung clutch. Tapos sa mga singitan, yung versus ano bang dati mong bike? Scooter, coming from scooter to underbone. So, may kumusta ang clutch. difference nila doon sa traffic? sa traffic yung scooter, medyo maano ako sa singitan eh. Kasi konting awang lang kaya kong singitin. Kaya sa scooter. This one? Dito, medyo magpapalit muna ako ng tamang gear ko bago lulusot. Kasi when you do sing it, parang may kasamang overtake. Pero okay, move na tayo sa mismong overtake. Oo. Kumusta naman pag overtake nito? Walang bitin. Walang bitin. Wala. As long as nasa tamang gear ka. Yung yung preparation lang before the overtake. So, doon naman sa high speed. Kumusta naman ang high speed nito? Na-try mo na ba? Sa ngayon, hanggang 130 pa lang ako eh. Parang gusto mo pa dagdagan. Hindi mo pa nasasagad to? Hindi pa. Okay. So, kumusta sa high speed? Stability? Okay, ano yung manobela niya? Likod? Wala siyang likod. Ang likod ko lang nararamdaman. Yung pag nasa mabagal ka lang. So, kailangan mabilis. Kailangan mo bilisan. Mabilisan, no? Yun lang. Okay. So, what about cornering? Cornering. Kasi pinag-uusapan natin yung gulong kanina. Yung cornering ko, pag medyo malapad yung corner natin, medyo okay siya. Kasi Pagka malawak yung cornering. malayo, Pero kung medyo pasiko siya na medyo maikli lang, stiff. medyo tight yung kasi inaano ko yung gulong sa unahan. Hindi pa ako Hindi ka masyadong confident sa sa gulong. harap. Oh, Kumusta sa likod? Yan, mas ako confident sa likod kasi sobrang lapad eh. At saka malaki yung pads na pansin ko. Ramdam mo pag magko-corner ka yung lapat ng gulong. So overall, kumusta ang experience? Scooter versus this one? Para lang? Ano mas gusto mo? Right now? Sa ngayon, ang scooter medyo na ako dun. Medyo tapos na ako dun. Parang gusto ko naman na maiba tong clutch. Pag may thrill. Try something new sa pagdadrive. So try din kayo ng mga bago. Try din kayo ng mga bikes. Alright, thank you. Thank you. Thank you. So what would you suggest
dun sa tire. I think yun ang issue natin eh. Oo. Yung front tire. I suggest magpalit ka na medyo malapad-lapad na profile. Maybe 90 over 80. 90 over 80. Parang difference natin, 30 lang. Oh, dun sa medyo likod. malapit. Oo. Oh. 80, yun yung wall. 90 is yung lapad. Kasi, pag 80, mas maiksi yung wall, mas hindi nagfi-flex masyado yung pag nagko-corner ka. Kasi hindi siya malikot. Oo, tama. So yun. So pag nagpalit pa sila ng 90-80, magpapalit din ba sila ng max? That we're going to find out, diba? Check nila. Yeah, so, see you guys again. Ride safe. Today is the raffle day of our giveaway number 2. Ito yung kits, yung tatlong kits ng Cycle Zero. Right here with me are the names ng mga nagsulat ng Hashtag I want cycle suit. So, sabi namin kuha tayo ng 3. Lucky winner. Ready ka na? Yes. Alright. Okay, so, ulit ka na. Our first winner. Okay, ito na yung first. Sabi mo nga? Noel Gluda. Noel Gluda. Tama? Yes. Yung first one is Noel. Gluda. So, si Noel, Sir Noel. Okay, for the second winner. Ako naman. Sige. Ikaw. Brian TV, Brian STV. Brian STV. Aba. Brian, oh. Ikaw to. Okay, for the third and last. Alright? Ikaw na yung magbukas. Janday Balcoza. Janday? Janday Balcoza. Yeah. Yeah, tama. Janday Valcoza. So you're the third winner. Okay, dun sa mga winners, PPM namin kayo para baka hindi nila mapanood. So PM namin kayo, then you send us your address so we can send you yung Cycle Zero. yeah. Congratulations. Congratulations. And watch out for Giveaway number 3. Yes, for the next round. Giveaway number 3, somewhere sa mga video na lalabas, naka-embed siya. So, lagay namin dun kung anong isusulat nyo para makasali ulit. Alright? Don't forget to like, subscribe to our channel. Pwede rin subscribe tapos like, diba? Thanks guys. See ya. Ano na? Okay na ba yung coffee?
You keep this.